Academy, wherein we feature students from different universities para maging radio jock dito po sa Love Radio. Basta ang pakiusap ko lang sa kanila, huwag nilang masyadong galingan para hindi kami mapalitan. Charot, tuminarot. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky, DJ Meshart, and Daddy K. And nandito na nga kami sa last stretch ng aming discussions or kwentuhan. Kaya naman meron pang gustong magpahabol ng kanilang shoutout. Kaya naman... Ayun, madami pa akong gustong i-shoutout pero dahil nga, syempre ito na yung last. Siguro ang isa shoutout ko na lang is yung mga friends ko dyan na nagkakaroon na ng anak. Ayan, padami sila ng padami. So, ayun, humayo kayo at magparami. Lalo. Yung friends mo dumadami? Hindi eh. Dumadami yung lahi eh. Lahi yung dumadami nagkakalat, sa kanila. mga ilang panganay na. I mean, so far naman, tig-isa pa lang sila. Pero most likely sa circle namin, Diyos ko, dami sunod-sunod. Talaga? Seryoso yan? Different circle na yon. Different circle. Different circle Wait lang, na. anong age range nito? 23 din. 23? 21, yung iba 21 pa lang meron na. Yung iba naman so far 23. Ikaw? Ngayon dumadagdag na. Ako ayoko pa. Wow, di mo sure. Ayoko pa talaga. Wait lang, ang question ko sa inyo, 'di ba? DJ Meshart and DJ Daddy K. 'Di ba kapag bagong generation daw, I mean Generation Z or tama ba? Gen Z. Gen Z. Parang late masyado yung gusto nilang, I mean late sa age nila yung gusto nilang magkaroon sila ng babies. So parang gusto nilang mag-build ng family nila sa first few years nila ng 30s sila. Yung ganun ba? Tama ba yun o hindi? Kasi dun sa sinabi kanina ni Daddy K, parang hindi naman totoo yun. Parang gawa-gawa lamang yun ng mga Rizalino. So, Totoo yun. Actually sa generation namin, sa mga Generation Z, I think wala naman siguro sa amin gustong magkaanak na at the age of 23 to 24. Yung iba nagkakaanak sila because of sinasabi nilang accident. Siguro kung accident man yun talaga. For me, kung ako magde-decide, talaga ang ideal age ko na magkapamilya or magkaanak is 28 or 29. Kaya lang jowa muna. Yun lang. Yun diba? lang. Magpapamilya na yung pinag-uusapan pero wala pa jowa. Ayan, I think si DJ Meshart medyo mas may posibilidad na magkapamilya to. Palagay mo ba? wag muna. Next Wag month. muna. Birthday mo ngayon. Pero napag-uusapan ninyo. Oo, pero sa tingin namin, nasa 30, ganun. Okay. So late talaga rin. Late na. Or masasabi lang ba natin na late siya kasi tumungtong na ng line of 3 sa age? Or masasabi lang ba natin na masyado lang grabe mag-isip yung mga tao? I mean, parang ang tita naman mag-isip nitong mga to porque umabot lang ng 30, late na agad. Di ba pwedeng gusto mo na ma-experience yung joy of life? I mean, pag nagka-family ka naman, may joy pa rin naman yun eh. Kaya lang, iba pa rin yung experience kapag single ka, 'di ba? Nagagawa mo lahat ng gusto mo na yung responsibilidad sa sarili mo lang. Yan. Totoo. And thank you so much guys dahil nagpunta kayo dito ngayon sa Love Radio. At eto po si DJ Meshart. Alam ko na maraming responsibilidad to sa buhay. Pero talagang shinu away. Hindi niya muna pinansin yung mga ibang responsibilidad niya na makapanlibre sa ibang tao kahit birthday niya today para pumunta lang dito sa Love Radio. So happy birthday, Meshart! Thank you! Ayan ilan taon ka na today? 22. Tama ba yung kwento ko na meron kang mga binomp off na commitment today just for this or wala naman? Wala naman. Wala naman. So nag-invento lang ako. Then na-plan ahead mo naman na lang din kasi talaga, di ba? Oo. Kasi sabi ko sa kanya, ay baka sa Saturday, malay mo naman. Kaya sabi ko, tingnan muna natin. Talagang nung nagpasa kayo ng resume tuloy. Nagpasa kayo ng email sa akin, nandun yung pangalan ninyo, contact number ninyo, saka yung pangalan ng school ninyo. Parang
may hope kayo na matatanggap kayo for student radio jock dito sa Love Radio? Si Miss Heart lang. Bakit? Parang ayaw na ayaw mo pumunta dito, DJ Daddy K, ah. Hindi, DJ Rocky, kasi kung nabasa mo yung email ko, as in, nilaro ko lang siya, sinasabi ko, sa tingin, paano ako matatanggap dito? Sino ba naman ako, di ba? Yun lang Alam mo, eh. yan yung mga linyahan ng paluki lang. Alam mo yung kaklase mo, na sabi niya hindi siya nag-review, pero nag-review talaga siya. Di ba, may nadaling araw pa sa kaka-review. Eto yan, si DJ, DJ Daddy K. Kaya yun, duda pa nga ako pumunta dito kaninang umaga. Sabi ko, Diyos ko, baka inaano lang ako ni Miss Heart. Ino-okray na naman ako nito. Hanggang sa naisip ko yung pinaprank ka text lang. message. Tapos nakita ko na yung text message. Sabi ko, oo nga, totoo nga. Ayun, nag-prepare na ako agad. Dapat di siya pupunta. Hindi ako pupunta Totoo eh. ba? Akala nyo naman rank lang kami dito. Hoy, kami dito sa Love Radio, di kami budol dito, ah. Baka sa iba, oo. Pero sa amin, hindi. Huwag ka, tsaka ako kausap mo. Ayoko nang manluloko, no? Kasi nanggaling ako sa ganon. So, ayoko yung mga niloloko ako. Gusto ko kapag may sinabi ka sa akin, totoo. Ayan. Gawin mo. Gagawin mo. Ayan. Tsaka kapag nagbitaw ako ng salita, I make sure na talaga matutupad yun. Ayan. So, how was your experience na nandito kayo ngayon sa Love Radio? At alam mo yun, nakapag-share kayo ng mga kwento ninyo nang wala sa oras. May mga na-reveal po sila sa mga sarili nila, sa mga kanya-kanya nilang personal na buhay na wala sa oras. Akala ko nga, collaboration ng Love Radio Academy tsaka Secret Files eh. So, how was the feeling? Ako, siguro sobrang fulfilling. Sabi ko nga sa kanya, napaka-core memories nito kasi syempre ka-graduate na kami this July. And also, ito yung field na gusto talaga namin mapuntahan, yung media. Parang sobrang blessed sa dami ng nakikinig sa Love Radio, sa dami ng opportunity na ibang tao pa pwede bigyan. Nandito kami ngayon na nag-i-speak at narinig ng madaming tao. Wow! Ganda Ikaw naman, DJ Daddy K. Ako sobrang thankful ako at saka parang fulfilling din for me kasi sa FEU, actually sa FEU, merong yung radio station ng FEU, meron silang radio station eh. FEU Charge Radio, and nag-audition ako doon as DJ and hindi ako natanggap. Talaga? Anong year ka nag-audition? Last year. lang. Last year. Dalawa kayo nag-audition o hindi naman? Siya lang? Ako lang. Prod ako. Sa prod more siya in eh. script. So, nung after ko mag-audition, napunta ako as head writer na lang nung segment. So, yun, parang for me siguro parang na-realize ko na siguro it's God's redirection na tignan mo naman, nandito tayo ngayon, di ba, with Miss Heart FEU to and Love DJ Radio. Rocky. Sabi ko, Yes! okay. Di ba, hindi Kung man ako natanggap, nandito naman tayo ngayon. Wow! May mga hugot pala tong dalawang to. Parang di nyo ko tinanggap noon, huyo kayo ngayon. May ganun pala kayong dalawa, no? Uy, pero... Nagdamdam. Nagdamdam pala kayo dun sa ninyo. And then, tsaka, sa isang school kasi, syempre, meron yung mga rules and regulation. Dito kasi sa Love Radio, although may rules din naman kami, syempre, ang gusto lang naman naming ma-guest dito or parang makakwentuhan, yung mga taong, alam mo yun, merong driving force na maging radio jock. Ayan. Kasi malay nyo nga, diba, kayo na yung pumalit sa amin, pero wag naman sana today. Kailangan ko pa ng pera, Lord. Kailangan ko pa yung trabaho ko. Kami na lang po magbabasa ng secret files kay taga-advice. Boss, Ay, pwede. Boss, sana naman po. Patagalin niyo pa po ako. Pwede po sila dalawa sa madaling araw. Charot with darot. Anyway, kabisyo, sumapit na yung oras para kami magpaalam. Ayan, please invite everybody to be one of our student radio jocks dito sa Love Radio. So ayan, we're inviting all the students, aspiring students out there na gustong maging radio DJ someday here at Love Radio Academy. And ikaw, may sabi ka ba, Miss Heart? Mag-send lang kayo ng Gmail sa email ni DJ Rocky Terra. Then, yung title niya ilagay is gusto ko maging DJ. And syempre, dapat kasama dun yung cellphone number nyo, whole name, and School. then school yan. And Oo. then syempre, short message kung bakit nyo gustong mapasama dito sa Love Radio Academy. Academy. Sa totoo lang, wala naman ako nilagay na ganung requirement na bakit yung gusto sumama. Etong dalawa, alam mo, kayo, Kailangan yun. alam nyo, kayong dalawa lang nag-imbento na lagyan yung mismong mga email ninyo na bakit. Sabi ko nga, bakit naman to naglagay pa ng mga ito? May zodiac sign pa. Ako yun. Hindi, kasi sa totoo lang, tamad na ako magbasa ngayon ng yung masyadong mahahaba. Kasi ang kailangan ko lang
naman, pag tinawagan ko yung number, sumasagot ng tama. May information. Hindi, pag sumagot ng tama, uy, audible yung boses. Uy, pwede rin naman. Ganyan. Na, mapapakinggan sila sa radyo. Kumbaga, kapag narinig ko na over the phone na, ay, okay itong magsalita sa radyo. Okay na to. Ayun. Yan. Tapos kaya lang ako may hinihiling pa ng isa pang kasama para just in case na merong mangyaring hindi naman natin masabi, 'di ba? Kunwari mangungo siya bigla o kaya naman 'di ba sumakit yung lalamunan niya. May kasama siya, may backup siya, ganun. So ano yung mga social media accounts ninyo? Baka may gusto kayong Ayan, for Daddy i-promote. K, sa lahat ng mga nakikinig ngayon, my social media account in IG is sir.quenzel, and then syempre Facebook ko is Quenzel Gabriel Bocobo. How about you, Miss Heart? Ako naman, Facebook ko is Phoebe Hart Ruedas. Then, IG ko is Phoebe Ruedas. And TikTok. Ayun. So, follow nyo sila, stalk nyo sila, i-bash nyo sila kung gusto nyo. Charot! Nakapili nyo po kami. This is me, DJ Raketera. And DJ Mess Hart. And of course, Daddy K! Dito lang yan sa 90.7 Law Radio Academy. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!